Mag-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, iposisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Pag-urong sa araw ng pasukan ng mga paaralan sa Abra ipinapanawagan. Ilang mga negosyo nakakabawi na sa pagsisimulan ng pasukan. War on drugs ng Administrasyong Marcos tiniyak ang paggalang sa karapatang pantao. Lalaki nahulian ng baril at granada. Turismo sa Pangasinan lumakas. Bagong cafe sa Baguio City ibinibida ang mga produkto sa Cordillera. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag Gamalam Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Dahil sa epekto ng lindol, nananawagan ng League of Mayors ng probinsya ng Abra na iurong muna ang pasukan sa mga paaralan. Magbabalita Charles Limon. Magtatatlong linggo na ang nakakaraan, hindi pa rin lubusang nakakabangon ang probinsya ng Abra sa lindol. Mayroon pa ring mga pamilya ang nananatili sa mga paaralan na nagsisilbing evacuation centers. Kaya sa nalalapit na pasukan sa susunod na linggo, hiling ng League of Municipalities ng probinsya ng Abra na iurong muna ang pasukan sa ilang paaralan sa Abra. Nagkaroon kami ng konting meeting to ask the DepEd hierarchy to postpone the opening of face-to-face classes in some schools. Hindi naman po lahatan. Yung kaya na po talaga, kailangan mag-open na because priority naman ng national government yan, priority naman ng DepEd yan. Gusto sana ng League of Municipalities na ayusin agad ang mga nasirang silid-aralan. Pero hindi ito kakayanin sa liit ng budget ng kanilang Quick Response Fund. Pero kung kaya pang ipagpatuloy ang face-to-face sa ilang paaralan, ay susuportahan pa rin ito ng mga pamahalang bayan. Yun po nire-request namin, sana piliin sana nila yung talagang hindi kaya. There's no other way but to postpone. Yun po yung hiling namin. But it's still up to the DepEd hierarchy kung ano po yung plano nila. Kami naman po, support lang po kami sa DepEd. Ayon sa DepEd Cordillera, wala pang deklarasyon ng DepEd sa pagkansela ng pasukan sa probinsya. Wala po. So tuloy po ang opening of classes sa ating public schools sa August 22. Now for schools na wala pong available classrooms or kulang ang classrooms for the face-to-face classes, ay gagamit po sila ng ibang learning platforms aside from yung face-to-face kung hindi po kakayanin yung capacity of the enrollees para sa face-to-face classes po. Sa talakasin ng DepEd Cordillera, aabot sa 508 na mga classrooms ang totally damaged o hindi na mapakinabangan, habang 1,030 naman ang mga partially damaged major classrooms. Nasa 1,114 naman ang mga partially damaged minor classrooms. Pero kahit nasira ang mga ito, mayroon pa namang nakikitang paraan ang DepEd para maipagpatuloy pa rin ang pag-aaral ng mga mag-aaral. Gamit sila ng ibang learning platforms like distance learning, yung modular or online, mga ganong platforms sir ang i-implement natin sa schools. Bukod dito, magtatayo din ng DepEd ng mga temporary learning spaces para magsilbing pansamantalang silid-aralan ng mga mag-aaral.
Aabot sa 393 ang itatayo sa buong rehiyon kung saan 344 ng mga ito ay itatayo sa probinsya ng Abra. Wala pang komento ang DepEd Cordillera ukol sa hiling ng League of Municipalities sa postponement ng klase. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa pagsisimula ng limited face-to-face classes, muli nang nakakabawi ang ilang negosyo mula sa pagkalugi noong pandemya. Narito ang report. Muli na namang nabuhayan si Vicky at ang kanyang karinderya dahil sa muling pagbubukas ng limited face-to-face classes. 5:30 ng umaga, bukas na po kami hanggang sa 9 o'clock ng gabi. Siyempre yung mga estudyante naglabasan na, okay na. Sa dami ng estudyante at ilan pang residenteng kumakain sa kanyang karinderya, halos 2 beses silang magluto ng iba't ibang mga ulam. Malaking tulong ito sa kanyang pagbawi mula sa pagkalugi noong pandemya. Ay Diyos ko, mangiyak-ngiyak kami. Oo, kasi siyempre walang income, tapos panay abuno. At kahit na tumaas na ang presyo ng ilang pangunahing bilihin, malaki pa rin ang pinagkaiba ng kanyang kita simula nang magsimula ang face-to-face classes. Pero ang bilihin kasi medyo mataas pa rin. Kaya nagtaas din kami ng konti ng presyo. Pero kaya naman ng mga estudyante. Student price pa rin kami. Isa lamang ang karinderya ni Vicky sa mga kainang muling nabuhay ngayon dahil sa pagsisimula ng klase. Maliban sa mga kainan, muli ring lumalakas ang mga computer shops, printing shops at bilihan ng mga school supplies. Gayon din ang biyahe ng mga jeepneys lalo na tuloy-tuloy rin ang rollback ng presyo ng mga produktong petrolyo. Kasi kung mga satay ko matatuloy-tuloy nga bumabati kay presyo ti crudo. Tapno adati kastami mat ang makabawi. Bagamat ramdam na ang pagbabalik ng lahat sa normal, ipinaaalala pa rin ang pagsunod sa mga health and safety protocols, lalong-lalo na ang social distancing at pagsusuot ng face mask. Hindi pa rin kasi nawawala ang banta ng COVID-19. Kahapon ang unang araw ng pasukan ng ilang malalaking universidad at pribadong paaralan sa lungsod. Sa susunod na Lunes naman ang simula ng pasukan ng mga pampublikong paaralan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Tinututulan ngayon ng isang grupo ng mga guro ang tilay kompetisyon ng Brigada Eskwela sa mga paaralan. Magbabalita Sofia Pagaduan. Safe na Brigada Eskwela ang nais ni Teacher Daniel ngayong taon. Kaya naman may mga pag-iingat siya. Ayan, sinusunod po natin yung mga safety protocols, ma'am. Just like distancing po, tapos yung mga paggamit po natin ng mga alcohol po sa loob ng classroom. Si Teacher Oscar naman, kumpiyansang handang-handa na ang kanilang paaralan sa nalalapit na pasukan. Well, our Brigada Eskwela for the past 2 weeks went smoothly, wherein many parents helped us in cleaning and maintaining our surroundings clean. Ngunit giit ni Teacher Oscar, huwag naman sanang gawing kompetisyon ang Brigada Eskwela para sa mga guro at magulang. I think it's not healthy. Why? It's because of parang surprise na lang umaano ang mga teachers para gumalaw. Pero sa katunayan, wala talagang budget kasi. Ito rin ang pinupunto ng Alliance of Concerned Teachers sa napapabalitang mga kompetisyong ginagawa sa loob ng mga paaralan sa tuwing Brigada Eskwela. Kabilang narito ang iba't ibang awards mula sa Best Implementing School o mga pinaka-aktibong guro. Ito, ginagawa na namang burden sa teachers. Itong Brigada Eskwela. Specifically, yung ginagawa niyang contest ito, tapos yung teacher, laging siya yung mukha ng solicitation doon sa mga parents, sa mga kumpanya. You know, this is not the work of the teacher. Dagdag pa niya, kahit na ayaw din ng gurong makipagkompetensya ay napipilitan ang mga ito. Kaya panawagan nila, itigil ito at hayaan na lamang magtulungan ang lahat para sa paghahanda sa pasukan. Diba, ang responsibilidad na maayos yung school before the school year begins is DepEd.
while the teacher is part of the DepEd, wag naman sana yung ganun. It's been going on for years na yung teacher, dahil naman gusto niyang manalo or what, pakita nagpa-perform siya. Kaya lang, exploiting na yun eh. Pinapaalala ng DepEd Cordillera na ang mga brigada eskwela sa bawat paaralan ay dapat nakabase sa pakikiisa at volunteerismo. Buong komunidad at hindi lang guro ang dapat sa paglilinis ng mga paaralan. Umarangkada na ang brigada eskwela sa pagpasok ng buwan ng Agosto at magtatapos ito sa ikatlong linggo ng Agosto sa pagsisimula ng pasukan. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Tiniyak ng bagong talagang hepe ng PNP ang paggalang sa karapatang pantao sa nagpapatuloy na war on drugs sa ilalim ng Administrasyong Marcos. Magbabalik sa report, Charles Limon. Mapaniil at madugo. Ito ang iniwang marka ng war on drugs ng Administrasyong Duterte ayon sa UP Rises Against Tyranny and Dictatorship. Sinulitify nito yung culture of impunity under Duterte, na legacy niya talaga. Yung sinasabi ng silang Duterte legacy na parang ang ganda-ganda. Pero in reality, one of the features of Duterte's legacy is the culture of impunity na humahanap yung state forces ng kota sa mismong mamamayan na naghihirap na. Pero sa pag-upo ni Police General Rodolfo Azurin Jr. bilang hepe ng Philippine National Police, asahang magbabago na ito. Parang double barrel pinale yung Adore. So we are now gearing towards yung awareness, yung education, yung information drive sa lahat ng community. Papunta na tayo dun sa leveling na baka naman hindi na natin kailangan ng yung bang maraming namamatay. Kaya nga sabi ko nga dun sa mga previous na is we also look at the other side of the preservation of life because after all, we are all Filipinos eh. Kahit binabatikos ang war on drugs ng dating administrasyon, hindi naman maipagkakaila ang tagumpay na naabot nito. Kung titingnan natin, napakaganda ng take-off ng war on drugs natin under former President PRRD. Ibig sabihin, nagkaroon ng awareness ng lahat ng Pilipino. Nakita natin na sa dami ng mga accomplishments na nangyari nung panahon ng ating Pangulong Rodrigo Duterte. Isa sa mga aktibo sa war on drugs sa bansa ang rehiyon ng Cordillera. Kahit hindi madugo, malaki pa rin ang ambag ng rehiyon sa drug trade, lalo na ang marijuana. Kaya tiniyak ng PDEA Cordillera ang maigting pa ring laban kontra droga. War on drugs dito sa Cordillera will be anchored doon sa upholding of human rights and respect dun sa rule of law ng umiiral dito sa atin. Kaya malaki din ang naging tagumpay ng ahensya sa paglambat sa mga drug suspects sa rehiyon. At tumaas yung conviction rate natin dahil nga mahaba yung surveillance casing. Naging daan ito para dun sa magkaroon ng integrity yung operation, anti-drug operation ng PDEA. Pero hati dito ang opinyon ng mga human rights advocate. Pagbibigay din sa human rights, dito yung hindi nila pagbibigay pansin at all. So, I think na makatuwiran kung ang mamamayan hindi tayo maniniwala na bloodless kasi ano ba yung hinatawag ni Marcos na specific steps to address yung parang tinitiin nilang drug problem sa Pilipinas when in fact binibinay nga nila na may human rights violation meron nga naman talaga. Kaya malaking tulong daw kung magbabalik ang Pilipinas sa International Criminal Court. Yung pag-ano po ng investigation sa international level would be one of the best courts po natin to gain justice para sa mga pamilya, kami mga biktima ng war on drugs. Sa huling datos ng Philippine Drug Enforcement Unit Central Office simula noong 2016,
Aabot sa 88.83 billion pesos ang halaga ng mga nakumpiskang droga. Umabot sa 14,888 na mga high-value targets ang nahuli at 334,796 na mga individual ang naaresto. Pumalo naman sa 6,241 ang napatay sa 233,356 na mga anti-drug operation na isinagawa sa buong bansa. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Timbog ang isang lalaki sa Solsona, Ilocos Norte matapos mahulian ng granada at baril. Magbabalita Alondra Cayetano. Hinuli sa raid ang isang lalaki matapos mahulihan ng granada at mga baril kahapon ng umaga sa sarili niyang tahanan. Na-raid ay si Mr. Pablo Clarence Fabian Pascual, taga Mananteng, Solsona, Ilocos Norte. Legal age po siya at doon nga po nakatira sa Barangay Mananteng, Solsona, Ilocos Norte. Ang nakuha natin sa kanya ma'am ay isang caliber 38, dalawang ammunition ng caliber 38, isang stainless Smith & Wesson na 38 at 17 live ammos ng caliber 38 din po ma'am. Tapos isang replica ng caliber 45 with magazine, isa ring hand grenade at 5 peraso ng caliber 45 ammunition. Wala pong lisensya yung baril. Ayon kay Police Captain Bawit, nakatanggap sila ng report na tinututukan daw ng suspect ang kanyang asawa. Nagkaroon po ng SW operation po kasi may report po kaming natanggap sa aming informant na itong subject po na SW ma'am ay mayroong baril na hawak-hawak. Tinututukan itong asawa niya. Tapos yung mga past interviews pa namin doon sa informant namin ma'am, talagang lagi daw na ginagawa nung subject yung panunutok doon sa pamilya or sa asawa niya ma'am. Haharap sa patong-patong na kaso ang naturang suspect. Dati na itong nakapatay, ngunit hindi ito nakulong dahil hindi nagsampa ng kaso ang pamilya ng kanyang biktima. Alondra Cayetano para sa Luzon Headlines. Turismo sa Pangasinan lumakas. Yan at iba pang mga balita. Abangan. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng PG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma,
mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bukakan Branch at number 73 Bukakan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Ikinatutuwa ng Tourism Office of Pangasinan ang muling pagkabuhay ng turismo ngayong taon. Tumaas rin ang bilang ng turistang bumibisita sa probinsya. Ang detalye sa report. Isa ang Pangasinan sa mga madalas na imungkahing lugar pasyalan ng mga travel agencies. We do have some clients who would opt to just go direct to Pangasinan, especially if they're looking for a beach destination. Sa muling pagbubukas at pagluwag ng pinto ng probinsya mula sa pandemya, mas tinututukan pa ng Provincial Tourism and Cultural Affairs Office ang mga bagong aktibidad sa probinsya. Gaya na lamang ng birdwatching exploration tour mula 11 hanggang 13 ng Agosto. Nagsama-samang ilang personnel ng DOT Pangasinan, DOT Region 1, DNR, birdwatching experts at ilang travel tour agencies sa Bangrin Marine Protected Area at Bani Communal Forest para kumuha ng mga litrato ng nagagandahang mga ibon. Ilang art exhibits din ang kanilang isinasagawa. Mas pinaiigting rin ang pag-aalaga at kalinisan ng mga yamang tubig. Sa datos ng Provincial Tourism Office ng Pangasinan, aabot sa 1,011,218 turista ang pumasok sa Pangasinan sa unang quarter ng taon. 2,392,851 naman na turista sa pangalawang quarter. Manawag ang nanguna sa top destinations ng probinsya na sinundan ng Bolinao at Alaminos City. Ipinaaalala naman ang patuloy na pagsunod ng mga residente at turista sa health and safety protocols laban sa COVID-19. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Patok naman ngayon lalo na sa mga estudyanteng naghahanap ng relaxation ang isang cafe sa Baguio City. Ibinibida dito ang mga produkto ng Cordillera. Narito ang kwento. Paborito raw ng magkaibigang Hazel at Vanessa ang kumain at magkwentuhan tuwing may libreng oras mula sa kanilang klase. Kaya naman, nang makita nila ang bagong bukas na cafe sa Center Mall, hindi na sila nag-atubiling subukan ito. Okay naman po siya kasi malapit lang sa school and pag break time pwede siyang tambayan. Pwede rin pong mag-review dito pag kung may quiz. Ang mga pagkain at inumin, bukod sa affordable, masarap, ay may taste of Cordillera. Gaya na lamang ng strawberry cake, strawberry tart, at brewed coffee na gawa mula sa iba't ibang lugar sa rehiyon. Like yung binabandera nating strawberry cake, yung mga strawberries po niya is galing from sa La Trinidad, yung hometown po ni Valley Bread. And then yung mga brioche po natin like ube, yung mga brioche natin like
galing din po dito sa local yung mga in-incorporate natin na product. Hindi pa rin naman mawawala ang mga tinapay na pangmasa na siyang unang ibinida sa merkado 30 taon na ang nakalilipas. It started with pandesal na dinideliver po dun sa mga katabing neighborhood sa Boyagan. Ang newest na venture ni Valley Bread is agkit-cater tayo ti freshly baked nga products. Valley Bread has been serving as dagidangay pack nga breads tapno ma-reach out nati communities. But this time, dito'y cafe maramanan nyo dagida freshly baked nga products ti Valley Bread. I-break na dito yung parbangon and then it will be served here ti morning. Ang pagbubukas ng cafe ay isa sa kanilang paraan para makapagbigay ng serbisyo sa masa. Ang magandang produkto, yun po naman yung number 1 natin. We also generated additional na labor force dito po sa mismong cafe natin and also dun sa mga nagbe-bake ng products, may mga na-add po tayo na employment. And then we are also giving off 5% na student promo. Ito po hindi lang siya pang opening but entire sa operation ng Valley Bread. Kaya swak ang cafe sa mga nais magtipid na hindi bitin sa panlasa. At ika nga nila, Coffee and Friends, make the blend. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Naiuwi ng 2 estudyante mula La Union ang isang bronze medal sa isang national cooking competition. Magbabalita Sofia Pagaduan. Kasing sarap ng mga nilutong putahe ni na Stephen at Giancarlo ang kanilang natamasang tagumpay. Ito'y matapos masungkit nila ang bronze medal sa sinalihang Philippines-Canada Young Chef Competition na parte rin ng Philippine Culinary Cup 2022 na ginanap sa Manila. For the appetizer po ma'am, meron po kaming tinatawag na the Naimas 3 Ways, which are composed of dinakdakan, ata-ata, and kinigtot. And for our main course, ma'am, we have this steak, kulot steak with chimichurri sauce. And for the dessert, we have this wild blueberry with cassava peeling and maple syrup jelly, ma'am. Dahil parehong first time sa national competition, may halong kaba at excitement ang naramdaman ni Giancarlo at Stephen. Sa loob ng 70 minuto kasi, matinding focus at teamwork ang ipinakita nilang dalawa upang makagawa ng 3 dishes. So, naghalo din po yung emotional and happiness po namin kasi after po kasi ng competition, parang iba po yung naramdaman po namin yung katapos po namin magluto po kasi doon po lahat-lahat parang nagsama na po yung trigger stress namin pero in the end po, masaya naman po kasi yun po, natapos namin on time and kung hindi din namin expect na makaka-bronze po kami. So ayun, sobrang thankful po kami na nakakuha po namin. Plus points na po yun sa amin yung medal. Actually, panalo na po kami na naisali po kami dun sa contest and yun po, masaya na po kami na ganun po yung nakuha po namin. Ang nasabing kompetisyon ay parte rin ng pagdiriwang ng Philippine-Canada Friendship Week. Kaya ilan sa mga putaheng ginawa nila ay may halong Canadian culture. Nilahukan ito ng mga young chefs mula sa iba't ibang universidad nationwide. Para kay Giancarlo at Stephen, ilang taon ng pagsasanay at pagtitiyaga ang susi ng kanilang tagumpay. Kaya mensahe nila para sa mga aspiring young chefs na tulad nila, magtiwala ka sa sarili mo and kahit gaano kakakaba or ka-stress, kahit gaano kahirap yan kung gugustuhin mo talagang matapos yung isang dish, ayun, kayanin natin. Ang tingin ko po ma'am sa personal experience ko po, yung confidence po talaga. Need po yan in every way, lahat po ng gagawin. Sa umpisa po, from preparation to cooking hanggang sa food tasting na po. Andun po dapat talaga yung confidence. Parehong hospitality management students si Giancarlo at Stephen sa isang universidad sa La Union. Hangad ng dalawa ngayon na mas palakasin pa ang kanilang kasanayan sa pagluluto. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Ano itong small claims court na sinasabi?
In 2008, ang Korte Suprema naglabas ng rules on small claims para ma-facilitate, ma-expedite yung mga kaso na maliit lang, 100,000 nung araw, na mga collection cases, mga utang, mga rentals, para hindi na magkaroon ng complicated court hearings. But recently in Administrative Matter number 08-8-7 ng Supreme Court, inamend nila yung kanilang small claims and issued the rule on expanded procedures in the first level courts. At ito na yung civil cases na pwedeng small claims ngayon. Ang small claims, dinefine nila as one not exceeding 1 million pesos. At it is a civil case where the claim or the relief being sought for by the plaintiff o yung nagdidemanda is solely for the payment or reimbursement of a sum of money. At yung maximum nga ngayon is 1 million pesos. Usually, ito yung mga cases arising from a contract of lease, yung mga utang, contract of loan, contract of services, contract of sale, at hindi ka nabayaran, hindi mo na kailangan mag-file ng sum of money or collection of money, but go into small claims. Ito, mawawalan ng konti ang trabaho ng mga abogado because ang mag-a-assist lang sa iyo pag small claims ang ifa-file mo mga personnel ng municipal trial court. Doon sa small claims court, even yung mga agreement doon sa barangay, halimbawa doon sa barangay, meron kang hinabla na taong hindi nagbabayad sa iyo ng utang na 300,000 pesos. Pag ito ay hindi nag-comply doon sa compromise agreement niyo sa barangay at lumampas ang 6 months, pwede mong dalhin sa small claims court at sila yung mag-enforce ng decision ng barangay. Hindi na kailangan mag-hearing-hearing pa, pero yung municipal trial court sheriff, siya na ang mangungulekta ng iyong small claims arising out of the compromise agreement doon sa barangay. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Sugarcane production and processing pinapalago ngayon sa Apayao. Ang kwento susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Sa milk tea ng batang 90s, dapat atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts.
Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Ipinakilala na ang mga makabagong paraan at teknolohiya sa mga sugarcane farmers ng Apayao. Ang buong detalye alamin sa report ni Sofia Pagaduan. Aktibo ang probinsya ng Apayao sa pagtatanim ng tubo. Kaya naman iba-ibang mga produkto rin ang nagagawa gamit ito. Isa sa mga ito ang sugarcane wine o basi. Kaya upang mas matulungan pa ang mga basi makers, sinimulan ng lokal na pamahalaan ng Conner Apayao kasama ang DTI Cordillera ang pagpapakilala ng makabagong teknolohiya para sa industriya ng pagtutubo. Ngayon, yung training na yun ay kinandak dahil sa yung kanilang ginagawa ngayon na sugarcane wine is hindi siya standard, kung minsan matamis, kung minsan mapait. So, nakita ng DTI yun at pwede silang matulungan kung paano may standardize yung kanilang production through using yung equipment or technology. Ito ay ang hydrometer at refractometer. Ginagamit ang hydrometer upang masukat ang lapot ng isang alak, habang ang refractometer naman ay ginagamit na pangsukat sa sugar content ng isang alak. Inspire tayo sa ating Ambition 2040, na maging matatag, maging hawatanatag na buhay sa bawat Pilipino sana. So, sa lahat ng mga barangay, ito talagang inaabot ng servisyo ng DTI para makapag-develop ng mga MSMEs na ang kanilang mga negosyo ay resource-based. Ibig sabihin, kung ano yung marami sa kanila, abundant sa kanilang area, yung sana, yun yung dinidevelop natin na isang industriya o isang business para sa mga communities. Aabot sa 22 na mga magsasaka ng tubo mula sa Sitio Buneg na Buangan sa Conner ang lumahok sa 2 araw na training. Tuloy-tuloy din ang pagsuporta ng DTI sa mga MSMEs na nasa industriya ng tubo. We have 21,000 MSMEs registered in the region. But in our experience, going around the province, that could go to up to 30,000. Up to 30,000. Malaki rin siya. That's why we are promoting this, because not everybody could land a job, but everybody can land a business. They can put up a business and be employed within the business. Isa sa mga suporta dito ng ahensya ang negosyo-serbisyo sa barangay na nais tulungan ang maliliit na mga negosyo at magsasaka. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Digo to Dugo bloodletting activity inilunsad sa San Nicolas, Ilocos Norte. May kwento si Zanel Dumayag. Sani Puwersa ang Philippine Red Cross Ilocos Norte Chapter at grupong Sabaw Hunters sa Digo to Dugo bloodletting program sa San Nicolas, Ilocos Norte. Ayon sa mga organizers, ginawa nila ang Digo to Dugo dahil tag-ulan na naman at may banta na naman ng dengue. Kasi po, meron po kaming parang napag-usapan niya ng Red Cross na gawin po sana namin itong yearly. Kasi po, ganitong mga months is parang marami po na dengue po sa lugar po namin. Ito, kaya po Digo to Dugo,
yung dugo, papalitan namin ng digo, which is sabaw. Kaya yun po yung parang naging catch namin para magtawag po ng mga donors. Mga benefits at importance ng pagdodonate ng dugo, number one is syempre, parang nabuboost natin yung confidence natin dahil aside from syempre nagdodonate tayo, nakakapagbondo tayo ng dugo for future purposes, parang nakakatulong rin tayo sa mga tao through giving our blood. Ang Sabaw Hunters Ilocos ay isang organisasyong itinatag noong kasagsagan ng pandemya. Ito ay naglalayong ipakilala at tulungan ang mga lokal na kainan sa probinsya at ngayon nagsasagawa na rin ng mga proyektong makatutulong sa komunidad. Yung aim namin, yung talagang objective namin is to be able to help others by, ito ang one of the ways na alam namin, mag-donate ng dugo para sa mga nangangailangan. Pero marami din kaming mga charities na ginagawa like donating food sa mga hungry, nagbibigay ng relief goods sa mga biktima ng bagyo, ganun. Aabot sa 188 katao ang lumahok sa Digo to Dugo bloodletting activity. Zanel Dumayag para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat.